Alam nyo ba na sa isang taon, 10 milyong hektarya ang nawawala na kagubatan sa ating mundo? Nakikita niyo ba ito? Itong lugar na ito ay napupuno ng mga puno na nakaraan. Ngunit ngayon, ito ay tinambakan ng tumpak-tumpak na basura. Nagtataka pa kayo, bakit bumabaha sa ating bansa? Bakit bumabaha sa ating mga kalugatan? Nangyayari ang lahat ng pagbaha, pagkakasakit ng mga tao, pagkamatay ng mga hayop na nakapaligid sa atin dahil irresponsable ang mga tao. May basurahan pero hindi naman nagtatapon. May mga puno na hindi naman kailangan putulin pero pinuputol. Kagaya nito. Puno. Kailan pa nag-design ng sinirang puno? Sirang kotse, scraps, basura. May basurahan naman tayo, kaya kailangan mag-responsable naman tayo para doon magtapon. Ang Cavite City ay kilala sa natura nito likas na yaman at pati na rin sa historikal na kasaysayan ng bayan. Sa pagdaan ng panahon, we can see the significant development of the city because of its landscape and its growing population. However, we can see that the city is also suffering from all this development. And one of the locals here in Cavite could prove it. Matagal na po ba kayong binabaha dito sa lugar ninyo? Hindi po. Talagang Pag malakas lang po. konti lang sa kalye. Kailan po nagsimula na magbaha po ng magbaha? Nung malakas yung bagyo, nitong nakaraan na bumabong Cavite. Opo, ayan po. Sa palagay niyo po bakit kaya ganon po na binabaha tong lugar ninyo po? Yung mga drainage, hindi nila nililinis ang drainage. Dati, nililinis yan. Ngayon, 3 taon nang hindi nililinis ang drainage. Bakado lang. Yung ano po ba, parang may project po ba tong barangay or yung city hall po natin na ipalinis po yung mga drainage dito sa Hindi atin? ko alam. Wala yata eh. Sige po. Walang mga dating. Dati kasi yan, nililinis talaga noon. Ngayon, 3 taon nang hindi nililinis. Kaya barado na natin. Ang unahing problema ng bayan ng Cavite ay ang hindi maayos na pagtatapon ng basura ng mga naninilahan dito. Ayon sa aking nakalap na impormasyon, 2,000 solid waste kada araw ang nakokontribute ng nasabing bayan. Itong solid waste ay hindi lamang sa katubigan o sa ating yamang dagat na aapektuhan. Ngunit pagdating sa mga natural calamities kagaya ng bagyo, nararamdaman natin ang epekto ng unmanaged solid waste sa ating bayan. Dahil nga sa mga baradong kanal, hindi malinis na kanal, nagbabara ang mga basura na hindi naman na itatapon ng maayos. Ang ating kalikasan ay tahanan ng libo-libong uri ng halaman at hayop. Pero sa paglipas ng panahon, unti-unti itong nasisira dahil sa kapabayaan ng mga tao. Kaya naman, narito ang SDG 15 o Life on Land na pangalagaan at ibalik sa ganda ang ating kalikasan. Isa sa mga paraan para maitupad ito ay ang land restoration and management. Halimbawa, sa Rizal Technological University, nagsasagawa sila ng mga proyekto para maibalik ang sigla ng mga lupang nasira at protektahan ang tirahan ng mga lokal na hayop. Sa Forest and Ecosystem Management, pinapangalagaan ng ating mga kagubatan at endangered tree species katulad ng ginagawa sa Ateneo de Manila University at Lyceum of the Philippines, kung saan nagtatayo sila ng arboretum para alagaan at paramihin ng mga punong katutubo sa bansa. Education, awareness, and action. Sa bawat punong tinatanim, may bagong buhay na binubuo. Dahil ang kalikasan, hindi lang dapat i-enjoy, dapat itong pangalagaan. Living in a dirty environment can make the mind feel stressed and tired. Kapag madumi ang paligid natin, nakakaramdam tayo ng mabigat na pakiramdam
at nahirapan tayong kumalma at umisip ng maayos. Spending time with nature, like in a park, listening to birds, or even seeing trees from your window can help you reduce your stress, your anxiety, and even boost your mood. By supporting SDG 15, like planting trees, protecting the land, and preserving the green spaces, we're creating a better and healthier nature for both people and the community. Ang SDG 15, Life on Land, ay nakafocus sa protection, restoring, and promoting sustainable use of terrestrial ecosystem, sustainably manage forests, combat desertification, and halt and reverse land degradation and biodiversity loss.